Good morning sa inyo mga katropapit, mga kabon to be right. Kamusta kayo? Magandang buhay sa inyo mga katropa. Ako ngayon mga katropa ay papuntang LTO, Muntinlupa. Ay kukunin lang. Ang pag-uusapan natin mga katropa ay yung biyahe namin papuntang Tinggalan, Gabaldon at Tinggalan. Gabaldon, Nueva Ecija at Tinggalan. Hindi ko lang alam kung saan po ba Nueva Ecija yung Tinggalan o Aurora, Quezon na yun. Kung nakikita yung mga katropa, naka-F-stay tayo ngayon kasi pinagpahinga muna natin si Ninja 3 natin dahil medyo nababad sa takbuhan ng Sabado at Linggo dahil nga dun sa charity ride namin. So, shoutout nga pala dyan sa mga tropang Aloy dyan. Lahat kayong shoutout sa inyo. Kamusta kayo? Ingat po kayo lagi mga katrop sa mga bro. Yun. At shoutout din nga pala dyan sa mga tropa natin dyan sa Panay. Sa mga sa Commonwealth, Don Antonio. Shoutout dyan sa inyo mga katrop. Hindi ko na i-mention mga pangalan nyo, pero yung lugar nyo na lang. Shoutout din dyan kila mga nakapongkan at sa Andres Motorpark. So yan, isa sa pwede mong pagkatiwalaan na shop yung Andres Motorpark. Yan. So kahit na hindi na tayo naka 390 ngayon, 390, ang support ako dun sa shop na yun ay nandun pa rin. So tropa tayo lahat. Yun mga katrop. Yan, shoutout nga pala din dyan sa aking mahal na darling na asawa nasa Negros. Sana ikaw ay makauwi na. Shoutout sa iyo, lahat dyan. Shoutout din sa lahat ng nakapongkan, nakasigba. Yun, at shoutout din sa lahat ng nakawasay. Shoutout na lahat, shoutout sa lahat ng mga kagulong natin dyan. So, pabalik tayo sa kwento natin mga katropa. So, yung weekend, nag-ride kami, charity ride, papunta nga doon. So, tawa ng Diyos, kami ay nakauwi naman ng maayos, safe, papunta sa uwi. At successful yung aming charity ride, makapagbigay ng ilang kagamitan sa bagong bukas na school. Dahil nga sa kapos pa sila doon, hindi pa masyadong abot ng gobyerno ng kanilang lugar dahil medyo tawag nito at medyo liblib pa. Actually nga guys, nasa ngayon kasi nasa bundok, track road yung kalsada papasok doon sa school na yun. So meron pa lang silang 4 na room. So nakapagbigay kami doon ng computer, printer, mga bond paper, alcohol face mask, face shield at mga vitamins na pwede nilang ibahagi dun sa mga magiging estudyante nila. Yun, di ba? Para pampalakas ng immune system kontra COVID. Yan mga katrop. So, mabuhay ang tropang Aloy dyan. At shoutout din pala sa sila Kuya George. Sa lahat. Shoutout sa inyo. Mabuhay kayo. So, masaya ako na naging bahagi ninyo. So, yun mga trop. Balik na tayo kay Ninja 3. Ano nga ba ang kakayahan ni Ninja 3 mga katropa? Yung mga teachers niya kung paano siya magdala ng isang rider. So, ganito yung mga tropa. Siyempre, dadalhin mo rin yung motor at dadalhin ka rin yan. Si Ninja 3 mga katropa ay hindi siya ganong ka-torty pero sa rektahan di siya bumabawi. Hindi kagaya ni Doc 390 30. Tapos may limiter, may limit yung speed niya. Yun, mostly hanggang lang siya nasa top speed ng nasa 180 lang makikita ko limit Pero yung 390 ko kasi dati, hindi ko nasubok top speed pero naabot ko yung 160. Nag-160 ako dun sa kanya. Yun. Ito naman si Ninja 3. Dahan-dahan ka lang niyang iuusad. Tapos pagdating niya dun sa rektahan, dun napapalo yung
yung speed niya. O baka mas maaring, mas mabilis pa siya kay 390. Kahit na 300 lang siya. Sabagay, si 390 single piston. Ito naman si Ninja 3, dual cylinder, tapos 8 valve. Si Duke, single piston, 4 valve. Pero napakalaki ng borno ni 390. Ito naman si 3, dalawang maliliit. So, sa tingin ko, mga katrop, palagay ko lang hindi ko naman naabot talaga yung pinaka-top ni Ninja 3. Pero sa tingin ko, mas mabilis si 3. Si Ninja 3 sa rektahan, pagdating sa takbuhan. Yun. So far, okay naman yung biyahe namin kahit na maulan. So, nung papunta kami doon mga katropa, dumating kami, natapos yung program namin. Tapos yung para kami magpahinga, saka lang umulan. So, ginabayan pa rin kami ng Diyos na saka na yung ulan pag natapos niyo yung program nyo, di ba? So, natapos nga, ayun, happiness na kami, tulog, pahinga, something, chat-chat. Pagkatapos, sinabukasan ng mga katropa, uwi na kami. So, yun na, doon na umulan. Talagang ulan talaga mga katropa. So, si Ninja 3 naman natin, kahit na tumakbo na siya na sana 500 plus ang tinakbo namin balikan. So, para okay naman siya, wala siyang problema. So, para sa gusto mag 300, mag Kawasaki 300, the best. Ito siya, para sa mga beginner na gusto mag big bike, magandang starting Ninja 3. Magandang starting para balang araw magkaroon tayo ng idea sa gustong mag higher displacement, diba? Kasi mga katrop, habang palaki ang motor, palaki rin ang maintenance, palaki ng palaki. Diba? Kasi si Ninja 3 natin medyo sa maintenance kasi gawa ng salangin, sa gulong, sa kung pali sa mga spark plug niya, dalawa diba? Yun. Tapos siyempre iba na ang presyo ng labor, so far okay na siya, okay kahit sa baha mga katropa, may napalaban din kami sa baha at sa matinding buhos ng ulan. So wala naman ako naging problema sa kanya kahit na second hand ko na siya nabili. Medyo may kalumaan na kasi 2014 pa so okay naman. Tapos yung nasa Plardel na kami, Plardel bypass, nauna na ako ng konti, medyo kumaklit na ako. Doon ko naabot yung speed na 164. Pero kung pa, meron pa talagang ibubuga. Marami lang talagang truck doon that time nung tumakbo ko ng kabili. Siguro meron pang madadagdagan pa ramdam ko kasi hindi pa naman talaga ako naka full throttle noon yung 164. So sarap mga katrop. So the best si Ninja 3 Kawasaki, magandang Kawasaki talaga. So lahat naman siguro Yamaha, di ba? Lahat naman siguro ata ng mga big bike na yung ganda. Yun. So mga katropa, yun, nakuwento ko na yung namin, experience namin doon. Sa charity namin, masaya naman. So mga katropa, kung bago ka lang dito sa aking channel, sana huwag mong kalimutang mag-like, share, at subscribe na rin mga katrop. So pag tayo lumago dito mga katrop, promise, marami tayong matutulungan na mga nangangailangan. Yun. So maraming salamat nga pala sa lahat mga katrop. So yun, don't forget to like and share and subscribe kung nagustuhan nyo itong video na to. Ito nga pala, si Born to be Ride. Peace!